Lagi manok. Ang mga katupay ba? Di alagi may karon mga katupay sa farm ba? Farm oy. Ito dati may Farm alaga sa dito itong baboy. May asawa ng kapatid ng asawa ko. Di amiron sa bukid oy. Mangukid o sa agmananap mga katupay. napakagandang lugar. Daghan kayong kahoy diri ba? Kahoy nga tambis ba mga katupay ba? Pero wa may bunga oy. Hanga ni oy. Gihangat agmananap katupay oy. Kay bukid oy, bukid lagi oy. Hanga ni oy. Ito sa itong lugar na Bukirin. Now, Dito sa lugar ng wari pa ko diri be. Leyte. Napakagandang lugar. Para paraiso. Itong bahay niya. Bahay ng Velasco. Hanga oy, gihangat agmananap. Dara oh. Ah. Di mga pabo mga katupay oh. Now oh, pabo yan mga katupay. Daga mga alaga diri oy, may baboy, may manok, may pabo. Ay may tilapia din dito oy. Yung mga puno ng tambis mga katupay oh. Kina oh. Puno ng tambis na ba? Nga ani oy. Dara oh. Kaya dire balay oh. Diya po'y papaya oh mga katupay oh. Away problema mag-ihaw manok oh. Nanay pang sahog ba? Sahog oh. Na oh. Musuda dire be. Yes mano di ayo mo ni tagiya diri mga katupay ba. Nagpakaon sa iya mga alaga. Boy, siya inagtaon ka na. Na oh. Suda diri mo ni balay diri mga katupay. Ating yaman ng Pilipinas. O di ay swimming pool diri mga katupay oh. Swimming pool. Pwede ka mag-swimming dito mga bata. Oh. Wadto sawang tubig diri mga katupay o tanawara o. Nga o, yung problema Dito yung apo ko. mag-swimming pool o. Tuwag-tuwa dito. Yan o. Mga bata mga katupay at Iinom ako. enjoy yun. Pwede mo inom ito niyan? Di siguro oy, di siguro Yan. oy. Pwede inumin. Ha? Matabang yan. Ha? Tilawi. Nga mga katupay. O gitilawan yung mano ba? Nga oy. Tabang oy, tabang gikan sa bukid na ba nga tubig. Galing sa bundok. Oo. Lami yung maligo diri mga katupay. Oh, may swimming pool oy na oh. Pwede ka diha maglubog-lubog ba? Nga ni oy. Ayan oh. Oh. Malinaw din yung tubig mga katupay oy. Di apoy pukot mga katupay oh. Oh. Muna ipang pukot sa mga tilapia ba kung kanina ba. Nga oy. Nalami kayo maligo diri oh. Swimming pool nga gamay ba. Okay mga katupay. Nya pa oh. Dako kayong planggana ba? Mga manok mga katupay oh, pabo, manok. Yan oh. Oh, na mga buhi ni Mano Ponyong ba. Ya oh, pwede pang sabong mga katupay oh. Suroy sa tao eh.
May mga buhi din silang mga baboy diri mga katupay. Pero yung iba naibenta na mga katupay. Oh. Hayra. O di ara o giandaman jud mi nilang ni Mano ba. Mo din ihawon kuno namo, aslon kuno ni oy. Dara o ay sakto gyud ni siya ba. Ya o. Ag kauban ini pi ay igsoon ni mo yung gyasal kung unang. Ah. Kiri di amoy aslon o. Di o. Sakto gyud ni ba. Ya o. Aguban mga katupay na nabinta na mga katupay uban. Mo nga duha na lang kabuk na hibilin oy. Ya, mga tangkal to mga katupay pero wala isod kay gibaligya na ba. Yung mga manok mga katupay may kalapati. Ito mga puno na to mga katupay tambis to. Puno ng tambis yan mga katupay. Ha? Ayun tambis yun. Kini di ay rambutan dai ni mga katupay gani oh. Pero ay bunga no. Naitagsa. Nindot diri mga katupay ay nindot ay bugnaw ba bugnaw. Kini mga puno mga katupay rambutan di ay kuno ni oy. Kiri di ay puno ng tambis kiri oh. Kani siya. Ha. Ayan oh. Sorry pata diri be. Mo ni farm ni Mano diri. Kada buntag yun na siya. Adlaw-adlaw yun na siyang naa diri mga katupay. Mamutong ka dong? Wala na kung butong, wala na may hak-hak din mo yung Ade yung kabakasaka na usawa ni mo pagsakang way hak-hak. Ginugit Ah, na nga, ng kawayan doon, di mo mapatagak. Ha? Ginugit na ng kawayan, hindi mo matagak yung butong. Adi madana oy kailangan katkaton yun na siya. Malawak yung farm ni Mano dito. Moro to mga katupay oy. Ako lang ibahagi ninyo ba ang farm ni Mano ba. O sige mga katupay, magkita-kita na lang punta sunod nga pag upload. Ibahing managmanan na mga katupay. Moro to mga katupay, magkita-kita na lang sa sunod nga pag-upload ng video mga katupay oy. Nga ni oy. Bye bye mga katupay, bye bye.